ilang minuto pa lang po yata ang nakararaan pagkatapos naming ilantad dito sa Showbiz Now na yung aming bomba o pasabog tungkol sa paghiwalay ni Catherine Bernardo at Daniel Padilla ay nakapag-post na kaagad si Carla Estrada ng kanyang pagde-deny. Ang sabi niya, wala pong katotohanan yan. Hindi po ako nakikialam sa love life ng aking mga anak. Very vague po yung kanyang post. Hindi natin alam kung alin ang pinasisinungalingan niya. Wala bang katotohanan na siya ang naglantad ng paghiwalay ng kanyang anak at ni Catherine o walang katotohanan na hiwalay na? Dalawa yun. Correct. Kaya safe pa rin siya, diba? Wala siyang kinumpirma, wala rin siyang binawi. Oo. Diba? Pero, ang buong akala ng mga Katniel na tagahanga, hindi siya ang naglantad ng balita at hindi rin hiwalay si Daniel at si Catherine. True. Diba? Yun. Napakalawak napakalawak. Kailangan kasi makipagkita tayo sa katotohanan. Tinanong ako agad ni Reggie Punoan, ang aking anak-anakang kolumnista. Sabi niya, nanay, pwede ko po bang makuha yung komento nyo? Kasi nag-deny po si Carla tungkol dun sa issue na inilabas ng SNN. Ang sabi ko sa kanya, alam mo anak, hindi na ako makikipag-argumento pa. Ang pinakamaganda dyan, magharap-harapan kami ng aking source at saka siya. Ay, Nakita-kita oo, kami tama. dito. Oo. Kaya sa panahong ito, hinahamon ko si Carla Estrada para lumalaman na natin kung sinong nagsasabi ng katotohanan at kung sino ang nag-iimbento lang. Tatlo tayo magharap-harap. Tama, para matapos ang kwento. Oo. May sarado ang libro. Totoo. Oo, Yun yun. tama. At kami po ng mga manunalat, meron po kaming tinatawag na unwritten rule. May mga unwritten rules po dito sa aming trabaho na hindi kami talaga nagda-divulge ng aming source. At talagang hindi po namin yan ilalantad ng pampubliko. Pero kung kinakailangan talaga na magharap-harap kami at ipagpipilitan ni Carla Estrada na hindi siya ang nagsasabi na hiwalay na si Catherine at si Daniel, doon kami mauuwi talaga. Ay, diba? Ang hirap niyan. Alam mo, nasa kanya ang pressure. Oo. Ay, oo. Sabi ko nga kumbaga sa korte, di ba, the burden of proof is with her. Correct. Ang problema lang, sino sa mga sources na pinagsabihan niya na naghiwalay na yung anak niya at si Catherine ang kanyang naiisip na nakapagparating sa akin ng mensahe. Ay, ayun na. Sa dami. Oo. Diba? Ngayon siya yung aligaga ngayon. Naku, sandali. Sino kaya? Ay, 1 plus 1 yan. Oo. Si ganito kaya? Ito kaya nakakausap kaya ito ni Miss Christie? Ay, oo. Ito kaya. Oo. Baka na. Eh sinabi ko rin kay ganito to, hindi kaya siya ang nagsabi kay Miss Berlin? Kaya dumadami na. Oo. Siya ngayon, ang hindi niya malaman kung sino sa mga sources o sino sa mga kaibigan niyang pinagsabihan ang nakapagparating sa atin ng kwento. Tama. So, alam mo na. Alam niyo na. At eto pa po, ito naman ay ilalatag na rin po namin kasi ito naman po ay nakarating sa amin na sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo. Para sa mga abogado. Mga abogado Oo, nung nag-uusap. tama. Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Catherine. Marami pong business na sila ay sangkot, di ba? So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Catherine at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila Ininvest sa nila. kanyang negosyo Oo. na pinagsaluhan nila. So, kapag po ganyan, nagbabawian na ng investment, ano ibig sabihin nun? Ay, naku. Di siyempre, hiwalay na talaga. Hindi na sila nagkaanoan sa isa't isa, nagkaintindihan. Oo. Eto pa, hindi na raw, ito raw kasi hindi natin alam kung gaano ang 100% bang totoo ito o puro kwento-kwento lamang. Wala pa tayo resibo dito, inaamin po namin. Ang kwento, hindi na sila i-renew ng Star Magic. Ay! Ng ABS-CBN. Bakit daw? Hindi ko alam kung anong... Kaya nga ang balita, ang kampo ni Catherine nakikipuusap na raw kay Rambo Nunez. Kinamaha. Kay Maha na sumapahay At si Daniel, nakarating din sa'yo, kukuha na rin ng ibang Manager, management, oo. di ba?